Farmers, na ako'y nadakpan. Lami ka sa tanahon. Charan! Close up. Usan yung langgama? Usan langgama nila? Kula sisi? Sidingan masibo. Kula sisi. Kula sisi? Tinggaw. Grabe oh, nindot sa langgama oh. Lami sa langgama. Ganda ng kulay. Kulay niya parang, bilangin natin kulay ha. Pula, may green, may blue. May parang sky blue. Tapos yung tingnan nyo, sa mga ano dyan, mga mahilig sa ibon. Tapos grabe lang, ang lakas kumagat, grabe, sakit. Kasi yung tingnan mo yung niya. Ba, ano yung sungo? Tuka. Tuka. Basta yung taka na sungo. Ang haba. Parang pero grabe tapang. Nahuli pala ito mga ka-farmers doon sa aksidente lang. Sa mga sabungero. Siguro kung kayo nakahuli ito, panalo na kayo sa sabong ngayon. Ugbo sa saging bitaw. Kanang yun na, nintuhoy. Ang hirap kasi tagaligin yan eh. Ningso dito mga ka-farmers. Tani, ningso sa ugbo sa saging. Butong kita po nagsako. Nakuha. Mahuli kayo sa simba. Pero rabi to. Nami tanaw na ha? Pero kumpiyansa, gamay-gamay lang pero dakog mata, sumaak. Buhian din namo, buhian kay para ingnon baka pangintay. Bita buhian ni gugat bana ni basta ngitlog ni. Sa mga dulaan natin. Sa mga expert sa mga expert pala sa ibon. Can you determine what is this? Wow! Kung anong ibon ito kasi ang ganda oh. Sigurado kung alagaan ng iba to. Kaso lang parang baka mamatay rin to. Kulasisi daw sabi ng lola ko. Pero yung kulasisi kapitbahay ko sa Cebu eh. Kulas tapos yung asawa na si Sebastian. Sebastiana kaya kulasisi. So pakakawalan namin to. Yan lang. Aksidente na pagkahuli na. Baka may sumbong nyo kami sa sa DPWH. Nakaw. Tara. Live video. Dito namin pakakawalan mga ka-farmers. Dito mismo. Airport. Wag. Baka kagatin yung ulo. Lolo ka mga farmers. Sobrang gwapo. Alright. Magbilang kayo ng 3. 1, 2, 3. 3 kagat na yung nagawa niya. Sakit na. Sige na. Oh. Lagay tada ako na. Grabe. Bilis lumipad. Parang ibon. Mga ka-farmers, yun lang. Bye-bye.